Sa tahimik na puso ng kagubatan, isang sanggol ang nakahimlay mag-isa, balot ng malambot na kumot, nanginginig sa malamig na hangin. Ang kanyang maliliit na kamay ay humahanap ng init na wala roon. Walang haplos ng ina, walang lulabi, tanging kaluskos ng mga dahon. Iniwan na siya ng mundo bago pa man siya makaiyak. Ngunit kakaiba ang paraan ng kapalaran sa pagsusulat ng sariling kwento. Isang lalaking basag ng nakaraan ang nagmaneho sa liblib na daan. Isang milyonaryo na mailahat maliban sa kapayapaan. Puno ng yaman ang kanyang buhay ngunit hungkag sa kahulugan. At narinig niya ang mahina, marupok na iyak mula sa gubat. Huminto siya. Kumabog ang kanyang puso, di sigurado sa narinig. Sinundan niya ang tunog at nakita ang bagay na nagpahinto sa kanya. Isang sanggol, walang magawa, inosente, nakahiga sa mga nalaglag na dahon. Napuno ng luha ang kanyang mga mata habang bumalik ang alaala ng nawalang anak. Binuhat niya ang sanggol, niyakap ng mahigpit, nanginginig. Sa sandaling iyon, dalawang basag na kaluluwa ang nagtagpo. Isa'y naghahanap ng pag-ibig, ang isa'y naghihintay mahalin. Pinagtagpo sila ng tadhana sa isang dahilan. Ang sumunod ay nagbago ng kanilang buhay magpakailanman. At nagsimula ang lahat sa isang iyak na tumangging hindi marinig. Sumilip ang araw sa pagitan ng mga puno, banayad at gintong liwanag. Ang tahimik na gubat ay umalinggaw sa mahina, ngunit matalim na iyak ng sanggol. Balot ng lumang puting kumot, nanginginig siya. Mababaw ang hininga, malalaki ang mga mata, naghahanap ng init. Tumigil ang mga ibon na tila pati kalikasan ay huminto sa paghinga. Walang anino ng ina, walang yapak ng ama, tanging bulong ng hangin sa mga dahon. Kumapit ang maliliit na daliri ng sanggol sa kumot sa takot. Hindi niya alam na himala na ang kanyang buhay. Inilagay siya ng kapalaran kung saan darating ang tadhana. Lumipas ang mga sandali, lumalim ang katahimikan, tila nawala ang pag-asa. Ngunit kahit ang pinakamaliit na iyak ay kayang yumanig sa sansinukob. Nakinig ang gubat habang naghahanda ang tadhana sa susunod na hakbang. Sa malayo, isang pusong tumigil ng magmahal ay muling gumalaw. Ang tunog na magbabago ng lahat ay isinilang sa araw na iyon. Kinuha ng buhay ang lahat mula sa isang lalaki at iniwan siyang hungkag. Ngunit ang kawalan ay muling makakahanap ng dahilan. Tinalikuran siya ng mundo, ngunit hindi ng kapalaran. Sapagkat minsan, ang nawawala ay natatagpuan sa pinakadi-inaasahang lugar. At ang iyak na iyon ay gigising sa pusong natutulog. Mayaman siya ng walang sukatan, ngunit basag ng lubos. Isang lalaking nakangiti sa publiko, ngunit dumudugo sa katahimikan. Ang kanyang mansyon ay puno ng yaman, hindi ng halakhak. Bawat sulok ay paalala ng anak na nawala. Isang trahedya ang kumuha ng kanyang dahilan upang mabuhay. Mula noon, nagmaneho siya ng walang tigil upang takasan ang sakit. Isang biyahe ang nagdala sa kanya sa pusod ng kagubatan. Hindi niya alam kung bakit. May humila lang sa kanya roon. Buhay ang mundo sa labas, ngunit sa loob siya ay unti-unting namamatay. Kayang bilhin ng pera ang lahat maliban sa kapayapaan. Huminto siya sa ilalim ng matandang roble, hinila ng kakaibang tunog. Isang iyak, mahina, marupok, ngunit puno ng pamilyar na damdamin. Tumagos ito sa kanyang puso na parang kidlat sa dilim. Sinundan niya, nanginginig ang mga hakbang, malalaki ang mga mata sa takot, kumaluskos ang mga sanga at dahon. At nakita niya, isang sanggol na nanginginig, nakahiga ng walang magawa sa lupa. Napuno ng luha ang kanyang mga mata, nanginginig ang mga kamay habang inaabot ito. Ang eksena ay salamin ng kanyang nakaraan, masyadong masakit. Bumulong siya, hindi na muli. Pakiusap, hindi na muli. Binigyan siya ng kapalaran ng isa pang pagkakataon upang magligtas ng buhay. Binuhat niya ang sanggol, binalot sa kanyang coat. Tumigil ang pag-iyak ng bata, nagtagpo ang kanilang mga mata. May dumaan na hindi mabigkas. Dalisay na mahika. Isang basag na lalaki at isang nawawalang bata, parehong naghahanap ng init. Ang gubat ay tila huminga ng ginhawa. Niyakap niya ang sanggol, bumulong, ligtas ka na. Magaan ang bigat ng bata, ngunit sapat upang maghilom. Bawat tibok ng puso ay parang kapatawaran. Ngumiti siya sa unang pagkakataon sa maraming taon, mahina ngunit totoo. Kumapit ang maliit na kamay ng sanggol sa kanyang daliri. Dumaloy ang luha, hinugasan ang lumang sakit. Hindi niya alam ang pangalan o kwento ng bata, ngunit alam niya ang isang bagay,
pinili siya ng tadhana. Ang gubat, minsang tahimik, ngayo'y puno ng bagong buhay. Tumingala siya sa langit, bumulong ng tahimik na pasasalamat. Marahil ipinadala ng langit ang batang ito bilang pangalawang pagkakataon. Marahil bumalik ang pag-ibig sa gitna ng pagkawala. Ano man iyon, banal, di matatanggi. Lumakad siya pabalik sa kanyang kotse, tangan ang pag-asa. Nagsimula ang paglalakbay ng dalawang kaluluwa. Lumipas ang mga araw, naging linggo at lumalim ang kanilang ugnayan. Ang ngiti ng sanggol ay naging kanyang liwanag. Ang dahilan upang mabuhay. Pinangalanan niya itong Devi, ibig sabihin ang Diyos ko ay kaligtasan. Ang mansyon, minsang malamig, ngayo'y puno ng halakhak. Nagbulungan ang mga alila, nagbago ang kanilang amo. Pinakain niya, nyugyog, nagbantay sa bawat gabi. Hindi na mahalaga ang mga pulong sa negosyo. Ang mahalaga ay ang batang natutulog sa tabi niya. Pinanood niya itong gumapang, tumawa at tawagin siyang papa. Bawat tunog ay naghilom ng sugat na hindi kayang abutin ng pera. Pinalamusan niya ang nursery ng mga bituin at malambot na ilaw. Ang mga dingding na minsang nagkubli ng lungkot, ngayon ay sumasalamin ng saya. Mumiti siya sa mga lumang larawan ng hindi na umiiyak. Sapagkat hindi lang siya bata. Siya'y pagtubos. Paalala na ang pag-ibig ay maaaring umusbong mula sa trahedya. Nakita niya kay Dagi ang anak na nawala, muling isinilang. Bawat halakhak ay bulong mula sa langit na nagsasabing, magpatawad. Nakita ng mundo ang isang bilyonaryo. Ngunit nakita niya ang sarili bilang ama muli. Hindi mahalaga ang dugo. Pag-ibig lamang. At ang pag-ibig na ito ang muling sumusulat ng kanilang kapalaran. Isang gabing maulan, kumatok ang mansyon. Isang babae ang nakatayo, nanginginig, basang-basa, puno ng luha ang mga mata. Ako ang kanyang ina, bulong niya, basag ang tinig. Natigilan siya, hawak ang sanggol, tahimik. Ang kwento ng babae puno ng sakit, kahirapan at pagsisisi. Iniwan niya ang anak upang iligtas mula sa gutom. Ngunit kinain siya ng konsensya araw-araw. Dumating siya hindi upang kunin, kundi upang humingi ng tawad. Dumaloy ang luha nang makita ang anak na ligtas at minamahal. Nanginig ang puso ng milyonaryo, hinati ng sakit at awa. Nakita niya ang katotohanan ng babae, hubad, basag, tao. Hinawakan niya ang kamay nito, bumulong, akin na siya. Ating dalawa. Sa sandaling iyon, ang kapatawaran ang naging pinakamahalagang regalo. Wala na ang nakaraan. Pag-ibig na lamang ang natira. Lumuhod ang babae, hinalikan ang maliit na paa ng anak. Ngumiti ang milyonaryo sa gitna ng luha, buo na ang kanyang puso. Tatlong kaluluwa, minsang basag, ngayon ipinagbuklod ng biyaya. Kumislap ang mansyon. Miracles often wear the face of forgiveness. The days after that night were filled with quiet healing. The mother stayed, not as a stranger, but as family. The mansion, once haunted by grief, now felt alive again. Laughter replaced the sound of echoing silence. Ellie grew between two hearts that once knew only pain. The millionaire watched them, peace returning slowly. He had forgiven the world and finally himself. Every sunrise felt like a new chance to begin again. He taught her to dream, to believe life can restart. Together, they rebuilt what fate had torn apart. She cooked simple meals. He shared stories of his past. Ellie would crawl between them, bringing them closer. The walls echoed with soft lullabies and gentle jiggles. Time didn't erase the scars. It turned them into strength. The pain that once divided them now bound them forever. The man realized love isn't something you find. It's something you choose to give, even when it hurts. And when you give it freely, it heals everything. Their home became a temple of second chances. And for the first time, they all felt truly alive. News spread about the mysterious baby in the forest. Reporters arrived. Cameras flashing. Stories unfolding. The billionaire who adopted an abandoned baby. Headlines read. But he refused interviews. He didn't do it for fame. He did it for love, something no one could understand. Crowds admired his kindness, but few saw his pain. Behind every smile was a man who had learned compassion. He held Ellie tightly, shielding him from the spotlight.
He didn't want the world to label their love as pity. He wanted the boy to grow in peace, not headlines. The mother, humbled, stayed quiet by their side. She watched the world praise the man who saved her child. But deep inside, she knew they had saved each other. Because love doesn't care for applause or attention. It grows in silence, unseen, but stronger every day, and while the world told their story in glamour, only they knew the truth. It was a miracle of hearts. Their bond was not built on fame, but forgiveness, and that no headline could ever truly capture. Sometimes the quietest love stories are the loudest miracles. Years passed and Ellie grew into a bright, kind boy. But fate wasn't done testing their strength just yet. One evening, Hilly fell gravely ill, his body weakening. Hospitals, doctors, endless prayers. Hope began to fade. The millionaire sat beside him, eyes full of silent fear. He had lost one son. He couldn't lose another. The mother wept at the bedside, praying through tears. Machines beeped softly, echoing the rhythm of heartbreak. Every moment felt heavier than the last. The doctor said only a miracle can save him now. But they believed in miracles. They had lived one. Hand in hand, they prayed, hearts bound in desperation. The man whispered, "God, you gave him Tom once. Please again." The night was long, filled with uncertainty and pain, but as dawn broke, something incredible happened. Ellie opened his eyes, weak but smiling. The impossible had happened once more. Their tears turned into laughter, pain into gratitude. Love had won again, and this time forever, because miracles never run out for hearts that believe. Years later, Ellie stood where he was once found. The same forest, the same trees, now witnesses of hope. He had grown into a young man with a heart of gold. His parents stood beside him, proud, tears in their eyes. He smiled, placing flowers on the ground where it began. "This is where Dunbar's story started," he whispered softly. But not where it ended. He built a home for abandoned children near that forest. A place where no child would ever feel forgotten again. He named it the Haven of Second Chances. The millionaire funded it, the mother ran it with care. Dozens of children now locked where in silence lived. The forest that once sacred now sang with joy. Ellie's story became a symbol of hope and rebirth. He told others, love can change what life destroys. Every wall in that home held a story of healing. Every child there was proof. Miracles are real. And love once lost had found a way to multiply because one act of kindness had changed countless lives. The legacy of love had truly begun. Life often breaks us before it blesses us. But everyone carries a seed of something divine. The man lost his son only to find reason to love again. The woman lost hope only to find forgiveness in return. And the baby once left to die became the light of the world. Sometimes what we lose is not the end, it's the beginning. Because destiny has a strange way of healing the broken, it doesn't give what we want, it gives what we need. And love, when pure, can write even the saddest story. Forgiveness is the bridge that turns pain into peace. In the end, they all found what they were searching for. Not in riches, not in fame, but in each other's hearts. Love saved them, healed them, and gave them purpose. So when life hurts, don't give up. Hold on a little longer because miracles often come disguised as heartbreaks. The boy found his father, the woman found redemption, and the man found his lost faith in life again. 3 broken hearts became one whole miracle. And the world learned the power of love never ends, because family isn't who you're born to, it's who you love.